Ayan, hello guys. Pupunta ako ngayon sa Kubar kasi magpaparegister para sa butuhan next year, halalan 2022, para makaboto tayo kay Bongbong. Ayan, solid BBM. Ayan, pati yung tropa ko, ayan solid BBM din yan. At pupunta lang kami ngayon ng Kubar. Dito pa kami sa Damam, malapit na. Ayan guys, i-update ko kayo mamaya pagdating ko dun sa embassy. Punta kami ng embassy ng dito sa Kubar, Saudi Arabia. Yung kuha na ng passport dito, embassy yun lang, opisina lang. Ayan, sige, i-update ko kayo mamaya. Bye bye. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town. Hello guys, ayan, sa wakas nakarating din tayo dito. Ang dami mga kabayan, dahil mga Pinoy. Magtatanong-tanong tayo. Excuse. Apa? Karistro? Takot na? Kailan lang? Ang mga bandang-bandang. Ayun ba? Sabi hanggang 14 pa. Hanggang 14 pa po ang parehistro, pero may katong araw. May katot na. Kaya tanongin mo na lang yung nandito. Meron lang yung lalaki yung baga Pilipino rin. Oo. Tanongin mo siya about it. Sige, salamat. At least sakto yung may kaibig. Sige, salamat. Kasi sa rin yung nag-schedule eh. Ay, magtatanong. Salamat ha. Ayan, nabutan tayo ng cut-off. Cut-off na daw. Tatanong muna ako Ayan, pala dito, ng mga passport. Paparinyo. Saka pag nagparinyo ka, pwede ka na rin magpa-register. Kaya pala maraming Pinoy dito. Daming pila. Sayang guys, medyo lang daw nahuli lang ako ng 15 minutes. Pinakyat na sa taas yung mga magpaparehistro. Nabutan ng cut-off. Hanggang alas 2 lang daw yung cut-off, 2 PM. Paparehistro sana kayo, ma'am? Sayang, no? Ako may trabaho na bukas paano? Ayan, sila ma'am din Ayan vlog ako Sinong bubuto nyo, ma'am? Sinong pambato nyo? Nag-iisip pa kayo? Ikaw, ma'am? Ayun, Sara Bongbong, 1 point. Oo. Hindi pa ko naboto eh. Hindi ka pa naboto? First time pa lang. Pero wala ka bang naisip kung sino talaga? Hindi kaya lang naman kasi ako nagpala. Wala ba si Bongbong? Kaya sabi na so kaya gusto mong parehistro para makaboto kay Bongbong? Oo, para kay Bongbong. Daming mga makabongbong dito guys. Ayan, daming
BBM. Ayan, magtatanong ulit tayo dito sa mga kabayan guys. Dahil mga kabayan nag-aantayan mga mag-ano ng passport. Yung iba magpaparegister kaso nabutan na rin ang cut off. Cut off na pala ngayon. Ang aga ng cut off nila. Na guys, ano kayang pwedeng gawin ngayon para mapag-rehistro? Nag-aantay-antay muna ako dito baka mamaya papasukin kami. Wala pa eh. Rehistro rin kayo sir? Sayang no? Ay hindi sir. Ay sir, vlog ako. Sinong ano mo sir? Itong bato mo sa Pilipinas. Bongbong, ayun. Bongbong tayo. Bongbong kami, bongbong. Bongbong. Paano ba ako sa inyo ng bongbong? Bongbong. Ayun, bongbong. Ayun, sir. Marcos tayo, balik natin. Ay, Marcos. Ayun, Marcos. Balik natin, Marcos. Marami tayong mga makabarkos dito, Saudi. Ayun, Al-Kubar, Saudi Arabia ano, guys. Maraming mga kabongbong dito kaso ngayon nakaabutan kami ng cut off. Ano to? Sige sir. Ingat kayo sir. Ayan, dami nating mga bongbong dito. Nakakatuwa, di ba? Saudi Arabia, Al-Kubar. Puro mga makabongbong. Sir, aparisyo rin kayo? Sana? Wala na, no? Pwede ba, ano kayo, interview kung sinong, ano nyo? Oo. Ayun, Marcos BBM. Ayun, mga BBM. Ayun, shout out BBM. Dami mo mga supporter dito sa, ano? Saudi Arabia, Al-Kubar. YouTube. Oo. Channel mo, boss. Ano, Bisayang Bicolano TV. Bisayang Bicolano. Makikita nyo yan doon, upload dito bukas. Salamat sir. Kaso sayang, hindi naka-register. Paano yan? Balik na lang kami sa... Kaya ano. Guys, dami namin mga bongbong dito. Sigurado nung panalo niyan, BBM. Diba? Halos puro BBM. Ang problema ngayon, paano ako makaka-register ngayon? Nag-aantay ako dito, baka papasukin kami. Yan guys, update ko kayo mamaya. Ito kayo mamaya ulit. Bye bye. A few moments later. Ayan guys, bad trip. Hindi tayo nakapag-register kasi ayun, dinahuli tayo ng dating. Ang aga nilang mag-cut off. Grabe. Ang dami pa naman sana ng mga ka-BBM natin na ano, paparegister din. Kaya ayun. Marami kayo. Sa susunod na araw pupunta ulit ako. Oh, marami dun. Ayan guys, basta ayan. Basta huwag tayo mawala ng pag-asa. BBM tayo, di ba? Ayan. Next day, babalik ulit ako dito, maaga na. Para mapag-restro tayo. Thursday morning. Oo, mga Thursday, ganun. I-update ko kayo. Ayan, huwag tayo mawala ng pag-asa. Marami tayong ka-BBM dun. Na-interview ko kanina. Puro BBM. Wala man lang nagsabi na Pacquiao, Risco, Orleni. Puro BBM sila. Ayan. Ganyan kasulit yung Saudi Arabia. BBM. Landslide lang mo yan. Landslide yan, solid BBM.
sinabing Saudi Arabia. Ayan, Duterte, Marcos, BBM, BDS. Supporters kami dito ng BDS tsaka BBM. Kaya dapat ipapanalo natin si BBM. Tatakbo siyang presidente para mawala na yung mga salot sa bansa natin na yan, mga dilawa na yan. Nakakasuka na yung mga yan. Pero no? Wala nang ginawa, kundi pagpirahan tayo, pati tayo mga OFW eh. Wala. Tingnan mo, imbis na gustong-gusto namin umuwi nung kahit na may pandemic, kasi nga, di ba? Kaso, pag umuwi ka, pag nagpa-swab test ka, pag positive ka, ayan, bayad ka na naman. Yung akala nila sa amin, mapipera. Nagatasan lang eh. Kaya, ayan, imbis na magbakasyon kami, pag-isip na lang na mag-extend na lang muna. Kaya sana sa next year, ayan, sana may magbago na. Wala na yung mga dilawan na yan. Papanalo natin si BBM, guys. Para yan sa natin, hindi lang para sa atin, para sa mga anak natin, mga apo, ganun. Dapat pag-isipan natin ng mabuti. Di ba? Pag may nagbigay ng pera, okay lang, tanggapin nyo, basta BBM tayo. Okay yun, di ba? Nagkapera ka na, binuto mo pa yung gustong, gusto mong presidente. Ganun lang yan eh. Kaya dapat sa panahon na to, pag-isipan natin na mabuti. Alam naman natin eh, andyan naman yung social media, hindi naman nagsisinungaling. Nakikita natin lahat kung anong pinagagawa ng mga dilawan, di ba? Nung naupo si President Duterte, kitang-kita natin kahit di binabalita sa mga malalaking media sa atin, nakikita naman natin yung pinagagawa niya. Di ba? Kaya kung gusto nyong umanda yung Pilipinas, iputo natin si Marcos para tuloy-tuloy yung pagbabago. Don't forget to subscribe to my channel para lagi kang updated sa aking mga videos. And bye bye.